makina nasira dahil sa kulang ang ETF. Ngayon, i-road test na. Problema na ito, grinding sound inside the transmission at saka first to second gear slide. Naglalak yung gear. Tahimik na yung transmission niya. Ano sasakyan to? Mitsubishi Mirage 2015. 70 ang transmission. Dating Suspot. Sir, lang bibiyahe. Tulog nyo. Dalawang